Oh, sino napipisil mo maging pangulo natin? BBM. Yun na lang kasi magpagkaan ng mga Okay. So BBM, 1 point kay BBM again. At sa'yo, bay? Rastaman. Rastaman. Yan. O yun no. Sino napipisil mo? Rastaman. Wala si Rastaman dyan eh. Hindi nakapagtayo lang ano, sino si? Ako sa totoo lang ako, hindi lang sa pinanganak ako 1971 hanggang sa tatay niya. Oh. Kung pipiliin ko ito mula dito hanggang dito, ayaw ko ito. Pinag-aralan to eh. Dito ako kay Bongbong Marcos. Bongbong Marcos ka. Si Bongbong may bibigay ni Bongbong yung dapat ibigay dahil may pera na yan. Aha. Hindi na magnanakaw yun dahil ano na yan eh. Pera na yan eh. Ito, wala pa itong mga pera. Yan. Ito meron itong sakulat. Okay, salamat sa iyong mga Una mananalo yan. Pag yan ang manalo, mananalo yan. Okay. Pero ito, wala. Ito lang ang iboboto ko. Okay, salamat. Sige. Anong magsabi sa inyo? Sino po natin kung sino maging pangulo natin? Ano si Bato kaya? Kay Bongbong na lang, paramihan na lang eh. Okay, 2 points kay Bongbong Bato. Ay, Bongbong Balik na lang natin bagong lipunan. Kasi ang bagong lipunan, itatatag nila yan. Para mabalik yung Nutriban. Sinabutan ko yun eh. Nutriban, no? Okay. Nabutan ko yun. Tara, lakad tayo dito. Mataas ka, Fraser. Rastaman. Ay, Tom! Bongbong Marcos. At bakit? Para iba naman. Okay, 1 point kay BBM. Para iba naman. Lagi na lang. Ulit-ulit. Oo, ulit. Wala nang nangyayari. Maiba naman. Anak-anak. Marcos siya ano? Marcos yan. Tatanong yan yan. Mama, ito na mahiya. Merechahan, sino pupusuan? Siyempre ito! BBM. Siyempre! Okay. 1 point kay BBM. Kaya Basing, sino napipisil niyo maging pangulo natin? Bongbong Marcos again. Kaya madam, sino napipisil niyo maging pangulo natin? Bakit? Nagtatanong lang po kung sinong napipisil niyo. Kayo kung anong gusto niyo iboto. Si Marcos po yan, no? Ay, Marcos na lang din po. At bakit naman si Marcos? Okay, 1 point kay Marcos. Nagsin tayo. Ikaw magbuboto na? Ay, hindi. Okay. Kayo Basing? Wala. Kay Lenny tayo. Okay, 1 point kay Lenny. Akala ko si Rimbalin si Pacquiao. Hindi na kami presidente. Sinasabi na natin, basta titingnan natin kung anong kailangan. Pag dumating yung point na yun. Okay, salamat. Ate, bakit? Lagi pangulo natin. Meron tayong Bato, Bongbong. King Lacson. Okay, 1 point kay King Lacson. Jamaica. Okay, ano? Ano po nga kasi yung maging presidente namin? Ika nang minute nga sabi mo makapagpangat ng bansa. Gusto mo rin. Wow! Okay, 1 point kay Isko. Hindi ka rin. Bongbong Marcos. Ano yung sino pong gusto maging presidente? Lenny Robredo. Okay, 1 point kay Lenny. Kayo pumadir. Ano po? Meron tayong Batong, Bongbong, Pacquiao, Lenny, King Lacson at Isko Moreno. Okay. Pacquiao na nga. Hindi, libre naman dyan. Okay, undecided. Papayaw na ako mo siguro. Okay. Sige, Pacquiao. Kaya ba siya? Bongbong na. Isko. Okay, 1 point kay Isko. Okay, sila nga diba? Hindi na natin kasi mo ba siya? Bato. Okay, may 1 point kay Bato. Okay, thank you. Yan. Bongbong. Okay, 1 point kay Bongbong.
At bakit si Bongbong ang napipisil nito? Yung gusto marami eh. Yung sama na rin ako. Okay, 1 point din. 1 point kay Bongbong. 1 shot din. Talagang Oh, ini. Wala rastaman dyan. Bastaman. sabi na. Oo. Ikaw ba rin? Rastaman. Wala masiras. Hindi manapag pa ng COC. Undecided. Ikaw pa si. Sino napipisil nito? Darating pa naman. Isko. Okay. Isko. 1 point kay Isko. Okay. Sige, dami oh. Lamang ako sa'yo. Bongbong. Sige, salamat. Undecided pa. Meron tayong si De La Rosa, si Bongbong, si Pacquiao, Madam Lenny, Ping Lacson, at Isko Moreno. Robredo ka na lang. Okay. Lenny. Lenny. Lenny Robredo. Ikaw, te. Ano, tapos na kami, BBM kami. BBM kami ng dalawa. Okay, BBM daw, BBM. 1 point. Dito pa sila. Sila yung kat... Ping Lacson. Okay. 1 point kay Ping Lacson. At bakit si Ping? Basta. Presidente. Okay, thank you. Opo. Ay, survey lang po. Opo, Survey. Sino po ang napipisil yung maging pangulo natin? Meron tayong De La Rosa, BBM, Pacquiao, Lenny, Ping Lacson, at Isko. Dito sa dalawa. Isa lang po, bawal naman kasi dalawang ilong. Ang pakyaw ko. Pacquiao nga. Boboto na? Boboto. Okay. Sarado. Ikaw, te. Kay Madam Lenny. Okay. Bigyan ng Lenny yan. Okay. Bigyan ng Lenny. Ay, madam. Kasi Madam. Hello po. Okay, pasok ko, Jess. Survey lang po. Okay, nandito tayo ngayon sa may Angeles Centro. Sa mga bilang Marcela. Madam, sabi nga po, sino po natin kasi natin Pangulo natin? Robredo. Okay, 1 point kay Madam Lenny. Sarado. At bakit si Madam Lenny? She's the better choice. Okay. Siya, talagang siya. At sa'yo, sir, sino natin kasi? Siyempre, Bongbong. Bongbong. Loyalist ako eh. Okay. Ba't ang dami ni Bongbong? Mas maraming ano eh. Dagdagan niyo si Robredo para hindi masyado. Halos na Kawawa naman si Robredo. na-interview namin mga jeepney driver, tricycle driver, sabandor. So, mas parang pabor sila. Presidente na tayo susunod, si Bongbong na. Okay, sige, salamat boss eh. Thank you. Okay. Oh. 1 shot kay Robredo. Okay. Okay, salamat po. Okay. Okay. O, sige po. Si Robredo ah. Mahabol si Lenny. Kabayan eh. Okay. Ikaw, te. Okay. O, boss, ano, boss? Yung 1/4 to Philippines. Sabi lang po para sa mga magiging presidente na ng bansa natin. Sino natin kasi yung maging presidente natin? Marcos. Okay. Marcos. Marcos. At bakit si Bongbong Marcos ang napili niya, sir? Tama na ako sa sayo. Ayoko na sa'yo. Okay, salamat po, salamat. Gusto niyo muna. Wala akong gusto. Okay po, undecided. Thank you. Kaya survey lang kung sino natin kasi yung maging pangulo natin. Sino natin kasi naman si De La Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Madam Lenny, Ping Lacson. Okay, 1 point. Oh, si Ping Lacson yan, ito si Isko. Ito ako. BBM kayo. Okay. So, dalawang bongbong. Dalawang bongbong. Dalawang bongbong. Okay. At bakit naman si Bongbong?
Basta yun na yun. Okay. Sige, thank you. Thank you. Okay. Kanta na ba? Every time you go. Uyard. Thank you, ganda. Meron tayong pagpipilian kung sino yung kabupusuan niya. Meron tayong si De La Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Lenny, King Lacson, Bongbong Marcos. Okay, 1 point. Another one. At bakit si Bongbong? Wala namang matino dyan. Okay po. O, sige po, salamat po. Kabupusuan yung maging pangulo natin. Marami para sa Saudi ganyan. Yun ang natin guys. Meron tayong De La Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Lenny. Undecided. Sige. Kahit ano na lang, undecided. Okay. Sige, mukhang busy. Okay. Sino napipusuan yung maging pusuan natin? Sa 2022 halalan. BBM, okay. 1 point kay BBM. 1 point for BBM. Aha. Ha? Nandiyan ba si Jeremy? Wala po Jeremy. Kaya pa sing. Sino napipisin nyo? Sino? Marcos din. Marcos din. Okay. 1 point din kay BBM. Ako, lamang na naman si Marcos. Sige, thank you, bossing. Thank you po. Ang Bongbong Marcos ka. Halika ang Pacquiao, Bap. Alam mo, dito tayo. Alam mo ako, 59 years old na ako. Oo. Yung tatay ni Marcos, ni Bongbong Marcos, dati galit ako sa kanya dahil ginawa niya ano ang Pilipinas. Yung Marcelo, nakikita ko, bata ako. Pero sa tagal-tagal ng aking pag-iisip at tumanda na rin ako, nakita ko lahat ng mga nanungkulan dyan hanggang kay Duterte na naging presidente itong muli. Pero ngayon ko na-realize na para sa aking sarili, si Pacquiao, okay din yan. Pero sa dalawa lang pinamimilihan ko dyan, Pacquiao lang at saka Marcos. Pero kung ako tatanungin mo, dahil mga salita ni Bongbong Marcos, dahil nasa utak ko, walang ibang makakasurvive sa Pilipinas kundi siya. Ngayon, kaya gusto ko po siya dahil yung lupa ng buong Pilipinas, ang tatay niya noon, nakikita ko hindi pwedeng mamili ng maraming lupa ang mga banyaga dito sa buong Pilipinas. Konti lang. Ngayon, hektarya, wala nang matirahan ng mga Pilipino. Correct. So ngayon, kaya gusto ko ibalik ko si Bongbong Marcos. Yan ang gusto kong maging presidente. Okay. Ngayon, ikaw lang, Senator Pacquiao, parehas lang tayong boksingero. Hindi tayo magkaaway. Sa susunod ni Bongbong Marcos, doon pwede ka na. Okay. Yun lang. Picture. Ayaw nyo. Ay, buta ko may video. Sige po, next time na ako. Ikaw, nakipisin mo mag-presidente natin. Ha? Sino nakipisin mo mag-presidente? Okay, one shot in Bongbong. Sige, salamat. Sino maging pangulo natin? Undecided. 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 Namimili pa eh. Okay, sige. Medyo kailangan Nakakalito sila ngayon eh. siguradong yung pili mo sa president. Kailangan sigurado. Medyo hindi ka pwedeng nagkamali lang sa flight. Okay. Kaya yung ano natin eh, medyo kailangan sigurado. Oo nga eh. Na? Okay, salamat. Wala pa eh. Okay. Sino napupuso mo maging? Marcos. Okay, one shot, Marcos. At bakit Marcos? Yung ating tunay malasagin kay Pilipinas yun, sir. Sige, salamat. Thank you. Sino napupuso mo maging? BBM, okay. BBM, one shot. More na sila. Sige, bossing. Bumalik ka na? Jesse Cambura. Jessica Mbura, YouTube channel ko.
Oo. Pipili na lang. Ano? Pero, Marcos? Bakit si Marcos? Basta siya gusto mo. Okay. 1 point kay Marcos. Yung survey, no? Kaya. Zero mo na to. BBM post na mama ko. Sino ang nakikisin mo mag-Pangulo natin? Si BBM. Bakit si BBM? Wala lang. Kahit naman yung pamilya ko, Marcos talaga sila. Hello. Family talaga. Okay, sige. Salamat. 1 point kay BBM. Hey, mother. Meron ako ba? Thank you. Boss Ray, sino maging Pangulo natin? Sino maging Pangulo natin? Pacquiao. Pakayaw. Okay, thank you. Ano natin kasi sino maging Pangulo natin? BBM. BBM. Ito. Ito, BBM yan naman na. Okay. Yo! Sino yung pangulo mo? Boss Ray, sino natin kasi sino maging Pangulo? BBM. BBM, 1 point din kay BBM. Isa pa. Pagbabago. Hey, boss Ray. Undecided. Okay. Ikaw, boss Ray, buboto na, no? Sinong napupusuan mo dyan? Bongbong Marcos. Okay. Bongbong Marcos tayo. Magbabago. Oh. Okay, salamat. Oo. Mas nakakalamang siya. Sino napupusuan natin? Hindi ka bumuboto. Okay, sige po. Gaya, hindi na ano. Okay, 1 point kay Bongbong. At bakit naman? Sana yan. Okay. Ganyan mo sino natin mag-ipisigan natin? Ha? Pagpipilihan tayo si Gata Rosa, Bongbong. Pacquiao, Lenny, Isko. Marcos na. Okay. Marcos. Marcos? One shot. Dalawa pa. Meron. Basta. Wala na. Yung Pacquiao. Ewan ko lang sila bumoto dyan. Napapusa mo maging presidente natin. Ito si Pacquiao. Ito, magaling to eh. Oo, naging wanted pero di nahuli. Okay, one shot kay King Lacson. Okay, alright. Naging wanted, hindi nahuli. Marcos ako. Marcos, ikaw. Okay. Si Marcos ako. At bakit si Marcos? Subok na yan. Okay. Salamat. Idar. Dara. Survey lang po. Sino po napipisil niya maging presidente ng Pilipinas natin? Sorry. Undecided. Okay, sige po. Thank you. Yung isa ko. Oh, madam. Survey lang po. Sino napipisil mo maging presidente natin? Yung bumoboto, ha? Ako, gusto ko ito. Si Bongbong. One and only. Okay, 1 point kay Bongbong. At bakit si Bongbong? Gusto ko na. ikaw, madam. Kung ikaw, sino Ikaw, sino nasa puso pwede mo? dalawa? Ay, bawal mamangka sa dalawang ilog. Isa lang ang bangka. Pwede yung mapipili mo daw. 10 guhit. Meron tayong De La Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Lenny Robredo, King Lacson at Isko Moreno. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Okay, 1 point kay Bongbong Marcos. Kaya galing ng huli mo tayo? Yako. Busy si ate. Ikaw, te. Decided. Sino dubuha ng boto kay Galing? Aro, si Bato, tsaka si King Lacson. King Lacson. Wag yun. Ito, yun to. Rags, may nagbalya. O, sino po ang... Alam ba kung mag-decide? Sino po ang... Si Lebredo. Robredo, okay. Robredo. Another one. Okay, thank you very much po. Sige po. Bongbong yan. Bongbong.
Para kay Bongbong. Kasi sabi lang po sana sa presidensya. BBM! Oh, sige, sa ayaw nyo at sa gusto. Whether you like it or not. Bakit si BBM po napili niyo, boss? Si BBM? Nagsisearch kasi ako kaya Okay, salamat po. Okay. Tara, pasok tayo sa loob. Meron pa siya may reaction din eh. Sino po ang napipisin yung maging Pangulo natin? Meron tayong Bato de la Rosa, Bongbong Marcos, Pacquiao, Lenny, Tinglaco na Isko. Kuya, sino boboto mo daw? Na? Sino boboto mo? Ito magiging si Madam. Hindi naman ako taga dito. Hindi, national naman yun eh. National. Oo. Ano na nakarehistro? Paso nga yung rehistro ko eh. Okay, sino napupusan yung maging presidente natin sa harapin na? Ay, Marcos. Bongbong Marcos na po. Okay, 1 point. Tayo po sino napipisin mo? Marcos, okay. Ikaw, Mother. Sino napipisin mo maging presidente? Ilocano ako, bakit ako pupunta sa mga... Okay, sige po, salamat. Ako ay magboto ko ang sarili ko! Maganda yan. Mag-try ka na si BBM, okay. 1 point kay BBM. Wala na bang gusto bumoto? Ay, mga bata pa na tayo. Mga bata na. Sino napipisin mo, madam? Sa magiging Pangulo natin. Meron tayong BBM kayo. Okay. 1 shot kay BBM. Okay, thank you. Pangulo natin. Meron Bongbong Marcos. Okay. 1 point kay Bongbong Marcos. Thank you. Hindi pa nagsasurvey dito, no? Oo. Bongbong Marcos lahat dito eh. Sino napipisin mo maging Pangulo natin? Si Bongbong. Bakit? Kasi marami na siya, Okay. 1 shot kay Bongbong Marcos. Bongbong. Ayan pa, pagboboto. Ay, hindi pa maboto. Okay. Ay, hindi pa, no? Bata pa. Agar bumaboto na po kayo, no? Sino po ang napipisin yung maging Pangulo natin? Survey lang po. Kung sino yung nasa looban nyo, sa looban nyo. Pero... Ito, maraming bumoboto. Marami nga eh. So, kayo na po kayo boboto. Kung sakali, ito'y halalan na. Sino po napipisin nyo para sa inyo? O siyempre, ito pipiliin ko. Okay. 1 point kay BBM. Aba, nililista pala. Sige po. At bakit nyo po napili si BBM? Si Bongbong. Opo. Bongbong Marcos. Parang yung tatay niya yun. Sabagay, no? Sige po, Mother. Salamat. Sige. Napipisin mo maging Pangulo natin. Itong darating na halalan. Meron tayong dalawa sa... Kwenta mo to, Kwenta mo to. Mamaya mo na yan, ang bala doon. Sino napipisin mo maging... Bahala, kalo. Wala pa. Okay, salamat. Sino manalo sa kanila, doon na lang. Undecided ka. Sino pa? Sige. Salamat. Ito, meron tayong magpipila na kandidato bilang Pangulo ng Pilipinas natin. Sino na puso? Siyempre, pagsasabi. Meron tayong Bato de la Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao. Si Sarah, umatras? Hindi, ako presidensya lang po yan. Presidente. So, Lenny Robredo, King Lacson, at Isko Moreno. Sino na puso nyo? Hindi naman po nakasila ng pangalan ko. Naka-video. Okay, baka magkatagpan pa kayo ng mga friends nyo. Ako hindi ako nakano. Okay, sinong pabor kayo? Bongbong. Bongbong Marcos. Sino naging presidente natin?
Sino na po? Yan, ano po niya yan? Survey lang po para malaman natin kung sino yung maraming manok. Okay, one. Okay, thank you. Bumoto na kayo? Yes. Si Bongbong Marcos na tayo. Okay, one shot. Bumoto na rin? O dalawa, 2 shots. Pwede ko na kayo. Para mga 16 lang kayo. So, 1. Nalagita metong ka rin. Okay, one shot. Bongbong. Bongbong. Final answer. Sino po ba yung mahabol dyan? Si dalawa sa bato. Tatagal kami ba? Si Bongbong Marcos. Manny Pacquiao. Letter of letter. King Lacson. Okay, sige, salamat. Salamat sa mga yun. BBM, okay. One shot BBM. Sabi. Bongbong Marcos. Marcos, eto, BBM. Abi si Pacquiao. Okay. Isa kay Pacquiao, ito sa kay Marcos. Meron tayong Bato. Okay, where's that Pacquiao? Okay, thank you. Kung maging presidente kami. Ating katang De La Rosa, Bongbong Marcos, Pacquiao, then King Lacson. Nino nga po rin ito? Presidential yan. Yun ang apipisil mo. Pacquiao. Okay, one shot ng Pacquiao. Pacquiao boy. 4. Okay. Survey. Boboto na. Boboto na. Tamalis lang. Ito, boboto na. Suman, yan lang. Sino napipisil mo maging presidente natin? Huwag kang matakot. Hindi pa naman tayo nakikita niyan. Si De La Rosa ba to? Si Bongbong? Wala daw si Rastaman. Hindi na pag-talent niya si Rastaman. Oo, mas marami si Marcos. Okay, undecided. Sige, thank you. Sino mo napipisil mo maging presidente natin? Sa tingin mo, mag-aangat sa ating bansa? Pacquiao. Okay. One shot kay Pacquiao. Okay. Sino bang napipisil yung maging presidente natin? Meron tayong De La Rosa, Bongbong, Manny Pacquiao, Lenny Robredo, King Lacson, Isko Moreno. Wala pa sila noon. Wala pa sila. Sino to? Si Bongbong Marcos po. Si De La Rosa. Bato. De La Rosa Bato? Yung presidente? Ay, Lenny Robredo. King Lacson, Isko Moreno. Vice President Bongbong. Ano, mga presidente pala? Presidente yan. Okay, King Lacson. King Lacson. Ano ito yung ras naman? Ano yung ras naman? Kayo mag-er? Sino yung napipisil yung maging presidente? Meron tayong dalawa sa bato, Bongbong Marcos, Pacquiao. Sino napipisil dito? Bongbong Marcos. At bakit Bongbong? Balog yung puso niya. Okay. Masya kay Bongbong. Masya. Wala mo. Pesta tamo. Masaragin ko na yun. Kaya kami, magipanganta mo. Kaya pa naman din kasi masakit pa Bakit talay tamo? Balo mo naman. Ayan nila. Ay, Ako man, zombie.
Oh, one shot, bongbong. Bongbong. Okay. Si Lenny at saka ni Lenny. Okay, oh, sige, salamat. Wala raw. Binabati namin yung mga taga-Pangasinan. Dala kayo, dito lang kami. Okay. Maging presidente natin. The one and only. Bato, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao. Sino po? Si Pacquiao? Pacquiao, okay. O, one shot kay Pacquiao. Thank you, Mother. Tara. Ayun guys, natapos na rin yung kalye survey natin. So, napunta namin yung paligid lang dito sa Angeles. Yung City Center, Tabon, tapos Palengke, tapos San Ignacio. So, doon natin nalaman. Mamaya ko i-reveal. Okay, abangan nyo guys. Bongbong lahat. Okay, shoutout kay Cedrico. J. Marley Dizon. J. Marley Dizon. J. Marley Dizon. Ayun, shoutout sa inyong dalawa. Binibenta ko. Magkano? Libre lang. Ay, rugo. O, sige. Okay guys, so ito yung naging resulta ng ating survey kalye. So kay Bato de la Rosa nakakuha siya ng 3 at kay Bongbong Marcos naka 104 siya. So pinlat ko lang siya sa 100. Tapos yung kay Manny Pacquiao 16, kay Lenny Robredo 16, at yung kay Ping Lacson ay 4 at si Isko naman ay 7. So, ito ang kanilang mga resulta sa aming kalye survey dito sa Angeles City, Pampanga, Philippines. So, sana naibigay nyo yung mga naging resulta at survey namin. Salamat sa inyong suporta at sa panunood ng aking mga videos. Huwag lang kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Jessica Mbura. Okay, at i-hit nyo rin yung notification bell at pa-like na rin, para naman ma-recommenda rin ni YouTube. Okay, maraming salamat. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking ginawang video na to na kalye survey dito sa Angeles City, Pampanga, Philippines. Thank you.